Hello guys, welcome back again to our YouTube channel and you're watching the Bulak. So guys, ngayon po is gagawa po tayo ng lemon with honey and hot water para sa mga nauubo dyan. Kasi ano dito nauubo ako kaya gagawa tayo guys, and this is the very effective. So ito po yung gagawin natin. Isuka po tayo ng mainit na tubig. This is some hot water and we will put it in a cup. And then we will add the lemon. We will use only this part, the little one, and then just squeeze it and put it into a hot water. And then we will get the honey. And then we will put some little amount of honey into hot water. Yan, and then we will stir it with a small spoon. So ganito lang po siya kasimple guys, pero napaka-effective po nito para sa ating mga may ubo. We will test it. Oh, it's perfect. So guys, kung may ubo kayo at may may sipon kayo, ito yung pinakamabisa na panlaban sa ubo guys. Para naman sa ating mga kababayan kasi bawal dito sa abroad ang magkasakit guys. Kaya simple lang, napakasimple. Hot water with lemon and honey guys. Napakabisa na gamot para sa ubo guys. Ayan guys, so try nyo na. Kung hindi nyo pa ito na try nyo na. At huwag nyong kalimutan guys na mag-subscribe sa channel na ito kung baguhan pa kayo. At please hit the notification bell para magiging updated kayo sa mga bago nating videos in the future. So So, ayan guys, kung may mga ubo at sipon kayo, so mag-try kayong magawa nito. Just only hot water with lemon and honey. So, this is very effective guys. Home remedies. Alagaan natin ang sarili natin kasi mahirap magkasakit dito sa abroad. Masarap po siya guys. It tastes good. You can drink this anytime you want guys. Kung gusto nyo mas madali mawala yung mga ubo ninyo, so take it 2 times or 3 times a day.
Excuse me. Medyo mainit siya, guys. Medyo mainit siya. So, napakaganda siya. Inumin. Ganito yung inumin ninyo. Medyo mainit. Hindi siya malamig. Medyo mainit. Yung kaya nyo na inumin. Ayan. Pagising ko kasi kanina, dito, ano siya, tapos nauubo ako. So, kaya napag-isipan kong gumawa nito. And gusto ko ding i-share sa inyo para naman makatulong sa inyo. Kasi alam ko lahat tayo ay makaranas ng ubo. So, bawal magkasakit dito, kaya alagaan at dapat marunong tayong gumawa ng mga sariling diskarte natin. Ayan na siya, guys. Naubos ko na siya. So, thank you so much for watching in this video. And please don't forget to click the subscribe button below and hit the notification bell para magiging updated kayo sa mga next videos natin in the future. And don't forget to give me a like when you can share this video. Thank you so much for watching and God bless us all.